Pakasaritaan ni Juliet nga napakuluan. Sulisog. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta ada mangiluklakat ti kwarto tiri daw ti kwarto ag may saka di nga rabi manong nemi agsipud taawan te kalugarak nga best friend ko ta nagbakasyon sa di probinsya. Sino nga ta? Ape nga malukatan na. Kinunak tinakam ko. Baglagi din ta nakariingak. Iti ta mailukat nan tiri daw kat simrek mabigbig kun no mampay nakapatay di silaw manong. Agsipod ta da silaw iti ruar nga sumrek iti sarming nga tawa. Ni Manong Randy. Di kakaiso ng anak ni Nana Sabel. Aging titurog ak manong nemi. Himsisi imak. Aging ka manong nemi nga nagtugaw iti iking tikatre. Nakagandamak ta muna nga matabasit mulagat ko. Diyos ko. Hindi pa'y lahing madmadlaw kung handa pa nagkursunada na kaniyak. Dito nga lalaki. Nga kursunada kmet. Ang mga no. Juliet. Ala, pagpukin niya nak. Siring ka? Wala namat maturog kan. Juliet. Kinuranangin niya sa digna manong nemi tilapayag na ati. Tingniwat na itilapayag ko. Nakabarbara ti sang aura. Ala, niya daramidik. Niya daramidik manong nemi. Niya daramidik. Ala, nakabarbara na talaga. Subsumgarin din tutut ko. Juliet. Juliet. Binisito ng tiping-ping ko, manong. Nagkasang ada bigote na. I love you. Juliet. Hindi ta aprusan ng tilupok manong nemi. No muna ta. Narasay tarawatek. Awan brak manong. Ngam nakapantiak. Pinagdatanak ngayon turon. Nagriing ako na. Ala. Kuya Randy. Sagagdagdagari. Hindi mapay kuya. Hindi pa ilang kurso na taga. Kaaring nakatulong daklang. Ori katulong ka lang. Ore, may saka ka na kitagbambad na ito ya. Protection nga negosyo ni mama. Hindi pala kursunada ka. Kuya, huwag. Huwag, kuya. Asdig na tirupa na tirupak manong. Ala, bisito na lips ko himilisik. So nga ping-ping ti. Nabisito na. Hindi ta mariknak manong neming sa ligsak na matindi na kulap na iti barokong ko ka na. Ay, kuya, huwag. Huwag, kuya. Ang mga no, bye-bye anak to lang. Siguradong saan nakakayat ni mamang mo. Aman, kayat na ka. Kuya, huwag. Agasugak mo tin manong na nagmayat ti pamamayan na ti duwa nga man sanas ko. Ala, kuya. Hindi tam magamatan na nga maamalan di kiti bibig ko manong nemi. Nagpating ka rin na. Kuya, huwag. Nakawaywaya ko mamat manong nemi nga idurun ko. Nga mapi nga saan kong idurun. Tama gusto kong manong nemi ti aramiden na.
Nakastauna yan manong nemi ti panangamal na panangnanam ka dagiti lips ko kabayatan manong nemi nga mas masahyan na arig na manong nemi dagiti duwa aman sanas idi paroko. Nagmulagat ak idi maisina manong nemi dagiti bibig na iti bibig ko. Ket nakitak ti panangikat na ti sando na, panangikat na ti short na, ti panangikat na ti brief na. Ket ne manong nemi rinabawan na ko. Kuya, huwag kuya. Ana ti huwag. Huwag mong tigilan. Kinunakon na taan nakarod manong. Mabaling nga isuot tinay kan talaga kursunadak mit ni Kuya Randy mano nagwapo na macho. Nagbara lagi di bibig na ka nang digusan kanya ka lagi di agkakabara nga agik na iti na duma-duma pa sa tibagik iti barukong ko. Nagas-aso ga ako na manong nangaro na iti bababa na pa iti ulo na sus Diyos ko. Langan-langan ti tayo ti ba mga pangrabi sa baliman leto ikanon na pag midnight snack na manong na midnight. Naipaay ko ti kinabirhen ko kini Kuya Randy manong nemi. Kat nagsakitan. Saka nagsakit. Nasakit ka di. Ito ilada mo Imitay ko ang nagmayatan. Ni mamahano baybayan ng tulahin. Apay nga sinaragnak sa anak sinuliso. Gapot na makasulisog ka. Nagimas ka. Kas kaimas dagiti lako mga prutas. Ito bleda. Ha? May mayat itan. Tanulokatanin. Ito bleda. Agkay data naging gana intun bigan. Deta maten manunemi tinangrugyan. Tikas kalamla agasawan kini Kuya Randy. Nudumtengen tirabi manunemi amuklatan. Nga umay manen isuna. Manong, kat siyempre, kapot na nagmayat, manong nemi, kat nagmayat na nangarod, kat nagmayat. Ngayon idi, manong nemi, ta nagsublin ni Lita, nga kalugaran. Nga antina ni Nana Sabel, nga ni Lita, kat agkasinsinda kini Randy. Agpers sa kasindigri na. Ni Nana Sabel manong nemi di asawa na ket kapsat ti ina ni Lita. Di kat siyempre adan kasilad ko. Ingim ti makadakis manong teksan nakmet ni Randy. Dito silad ko nga ti umayam. Nakalokat ti daw. In text na. Hindi makaturugin ni Lita manong nemi bimangon na ako. Napana ko ni Tisiled, ni Randy. Kasta manong name. Makabulan, 2 bulan, tsak malaglagi pa. Apay nga tsak matan, agus-usar tinapkin ko na. Ala, akinawak sa matan. Aging gang iti may sangal daw manong nemi kit maulawak matlatan. Adagi di manong nemi kagbambanday tik pwesto at report stand ni Nana Sabel. Inararayat tak digit kaabay ko aglaklako manong pinapaypayan da. Aging ka anaadlang kumitlang tiriknak. Pili ta umay ni Nana Sabel nadamag na gayam. Arda pasama keng ka. Nana, kaslaka-lakan o aginaw. Gam ka sa no aginaw ako na. Kilaon sa mo boyfriend mo. Uno na napasama kayo kada di boyfriend mo di probinsya di nagbakasyon ka. Mani po di imayak kada kayo nanak at sanak pa yung nagbakasyon. Ewan na yan. Una na boyfriend mo nga umay gumatgata. Kit tungo kasta nga day off mo, ag sinarak kayo kasta. Agpa-check up ka. Sani Nana,
agpa-check up ka. Klusan na ito pwesto, taguyukan ka. Manong name naturay ni Nana Sabel isong awan ni aramidak aging gako na ti doktor nga positive. Ag 3 months ton. Sino? Ti ama ti sikong mo, ha? Agawitan sa dibalay. Idya ka ng kudno. Hindi makaawit kami manong naimi. Ibagaman na siya na. Ta siyempre, rumbeng orang nga kasar na ka. Ang mga no, di nakayat di inana, nana. Diyan nakasikugkan ka, ang mga no saan nakakayat di inana, kasta. Sino? Sino kami? Nanaw mo na oray pakawan ng dak. Hindi ngamin kuwayaran di, sinulisog na. Ya! Sinarek na kita sa ilad ko, hindi awan nilita. Kat, naramin na ti. Oh! Ano ko? Ay! Apo! Apektong pa ka na. Sinulisog na ka? Ti asawa, ti anak ko, ano si katin ng sulisog kang kuana? Ha? Kain mo ti may kamang ka na kami? Tap no mapadasam tagnam ay? Hanggang may kari. Mga pumisina ti anak ko. Kaya isunto lang ti kakaiso nang tawid ka na itinumpeng at tawidan na. Saan nakaskeng ka ti kayat ko? Kaya mo ka nga the girlfriend na? Nga dalang di abroad? Nginto nagbakasyon na gisundot pa nag-asawa ta? Yung kanina mat na lang saan nakabaybayan. Namati ka man! Hamom, uraan at araramidan ti lalaki no saan nga kayat ti babae, awan ti maramid na. Iso kinayat mo man, diba? Tapos may kamang ka. Putay bagaan na nga ayatan na, kada ayatek batisuna, kurso atak nga talaga. Nana, oo, kayo ko nana. Irubot mo na kita rawatim ka nagtalokan. Agawid kan sa di probinsya. Nana, kasaritak pa ni Randy, uray ka nagapod yung bisina. Ipaka mo kita rawat mo. Gapat sampay nga katapusan. Ikumpleto klatan di nga makabulan titad ko keng kaaswaldom. Tapumanaw ka. Loko ka. Nakasaysaya atak keng ka. Nakasaysaya at ka anak ka. Kanangala keng ka dito. Tapno agtrabaho ka. Tapno at akwarta mong ipaud mo sa di probinsya. Ha! Napamukid din siya niulisog ta anak ko. Saan nga siya tinang suliso. Aman! Kakunakon keng ka. Hawan ti maramidan ti babae. Oran lalaki no saan nga kayat ti babae. Hapi nga saan ka nagikis. Ha? Hapi nga saan ka nagpaarayat. Hapi nga saan ka limaban. No talaga ko mga di mo kayat. Nagmayat-mat kami na, nana. Oh! Nagmayat-mat namin. Kunak mano at nagmayat ngagpaiso. E di sumangpet manong na minilita impulong ni auntie na tinaamin. Apeso ka dito ko na auntie. Ha? Friend? Kurso na adakman ngamin. Ken kurso na adanak. Ket patsim ko waragmat nga tung palin at karina. Di ka lang nagpanunutan. Di ka lang pinanunutan nga saan ka may kari. Kinikasin Randy. Ket di ka lang nagpanunutan nga saan nakaakayat ni auntie. Siguro saan nakakayat ni auntie na. Ni auntie nakayat nak ni Randy. Patsim ko mga warag ikasar na ka. Nagpagpakasi ka, idi, nga isaragnak ti trabaho dito syudad. Kat gabot, takasapulan ni auntie ti kadwa na pa'y, tanang ipwesto, iti fruit stand na. Tinawagan ka. Baka siya pagit pabasulin ni tatang mo, no sumangpad kanto nga masikog? Sorry, Lita. Mabalingan natin siguro tinikari agasat ko. Idulumteng ni Randy manong nami nang ikuti pa nagsarita dang agina. Agpaiso? Nga sir kam? Agpaiso nga, ada mapaspasamak kada kayo? Kini Juliet? Apay mama, sung batam di saludsud ko.
anak nga sumbatan mabayan ti sa lutson. Kayat naman. Diyak ba't ko maipilin, hindi na kayat. Lalaki ak mama. Agkasapula na. Kinalapsat mi ni Juliet. No sika, ano nga sikat ama, di sikog na? Masikog? Tumoy! Masikog! Kaya, anang ano din mama? Gusto ka rin ka sa lusudakin ka? Noan niya? Nagasagana ka kanina mga asawa kang kuha na? Ay! Ano mamamuhi ba't nga girlfriend ko nga dyan Dubai? Kada tayo tunomay nga bulan nga sumangpay. Agkasarkam ton. Kapi nga nagsikog ka ti babay. Ma, lalaki agkasapulan nakmat ko nakmat. Ay, guru oray ka. Nairobot na nagdarwatan nangim ko nana. Oray pa ni Randino ang desisyon na ko nana. Iso dati niya, agdengdengag. Imasidag ni Randy man. Pasensya kan. Ngam saan ka mabaling ikasar. Gawin ang iming karim. Nanamati ka man. Ada girlfriend ko. Nabisis trabaho na di Dubai. Nagdulagan ming intunumay nga lawa. Umay nga bula. Nagawinan. No, pagsalita min ti kasar min. So nagawid ka. Kaya't mo. Itulod ka. Iti terminal ti bus. Nagpaprobinsya. Iyup ka. Salawasaw ka. Ayup ka. Kinunak layata katungpain manong naming naglis. Dinaklahin itong tungpain ang mga tsak dimang balas kang ka. Sapay ko matasamon itong apitan kastoy ganarhabit mo kaniya. Garanti. Sikaman nga min dahil sto ka nga nalukoy. Nagwaya ka kumaidi nga nagduron kanya kada nagikis ka. Ang yung kurso na nakmed, di ba? Sabi ko tamakarma ka. Kinon ko manong nami kat siyempre. Di malawak ka di nga rabiingam sa anak ko nga nagpaitulod nung pay iti ayop nga lalaki. Nagarsada aklatan manong nami iti taksi nga paglukanak nga mapan iti terminal. Kaya nagtatarayan ti bus nga agawid ako dito yung probinsya manong. Nag-arubos na kitiluak. Kung alam na pintas, tigasat ko sa syudad. Ngam kastoy nagmanagan na. Ngam sa nga balik mo na. Nakam ni Habod Diyos na nadaanak iti anak. Nasyak kadagbalin nga ina. Ina nga awan asawan. Baring na doon tumad lang makaawat kanyak na lalaki. Diyos ko. No, pa'y kasto din na pasama kanyak agyaman ang kada kayo. Tanaadahan ang iti anak. Diyos ko. Sabay ko kada gusto nga maawatan ni tatang. Intun maamuan natin kasasahad ko. Sagbay ti pangal daw manon nami nga nakadanunak dito'y balay. Hala, hindi mo wala itawag anak nga gawid kan. Tatang, kumusta kayo? Inarakop ko ni tatang. Agad gusto yung anak kas makita. Kaasinapon Diyos na salunan. Mamam ka sa anak madumarigatang gumbara di na bangkag. Abi nga bigla nga nagawid ka. Nabitlaing nga nagbakasyon na nilita. Ay, agro ka. Inaaglutong kat pangal daw man. Hindi lang gumatangan di kasit ka nga karinderyan o da magatang-tang. Tap na rin kasi takit saan ka nagluto. Dadot kwarta na malakit na ko naman ako. Akit hindi inak. Ori ta sa dagdag lang dita. Nagbisikleta aklatan. Hindi mang kami kini tatang marom na imi. Tang, tsaka mo no, kinamalas o no, kinagasad din sagbet ko. Masikugak ka. Hala! Di anak ti amok, tinakasikug kanya.
Yung kari na kami ng tinakbaybayan. Ngayon, di naman tinungpalti, Karina. Dapat kayong girlfriend na. Na din kanong kasara. Kadya inanangay. Adadang isunat na ang kid-kid, tatang. Ay, anak ko kang kanayon kong ibagbagakin ka. Lukas na nagsarita tati cellphone kat. Agan-anad ka. Yung sanggaman nga nagan-anad. Naalilawak, tatang. Nasulisukak. Tang, pakawanan tak. Naawang problema. Grasya na ita. Nakam niya po Diyos nga daan ako ni apo ko. Ore awan pa'y manugang ko. At manugang yo ang sanak mat nga ikasar. Ganun ikasar na kaakit manugang. Gabuta din na ka ikasar hanga manugang no kwa. Amalaing ti apo ko. Imjak manugang. Dinto mga asawa kang gat manugang ko. Gusto paawagan ti manugang. Alalala ko. Ano ka rod? Gusto dito gasat mo. Nakakim na po Diyos dito. Kaya agan nadam sa apo ko. Kapag pa-check up. Tapos nung kastagat Monte Aramidem. Tinakpan lang kagura. Kaungan. Kaya na natserbi na kumapay. Ulit-ulit kagungat. May babawi kumapay lang tinapasamak. Nagyaman nagkindiatas, nakawid kan. Nagyaman nagkindita, dapay kit ipas nga imunton nga apo ko. Anyata mom, isundot agbaling nga gasgasa tarate apo ko. Di maglakid din taman nakaawat ni tatang Manong Nemi. Nagsapong laki di pagtrabaho ak dito'y Manong Nemi di ka ba ilakpahilaeng si Mreka ka servidura iti may sa karinderya. Dito makdakkel ti tiyan ko. Masikog ka? Una na. Jesus. Isumun lang duwakdakkel sa tiyan mo. Kung nakala no boyong neta, sikog matgayam. Sino boyfriend mo? Ada dyan syudad. Saan kang ikasal? Ikaw po eh. Kaya di lalaki Manong Nemi nga kurso na da kanyak idi mamuan tama sikugak gayam. Imi kay damat rin. Manong Nemi. Di na kano kayat nagbaling nga panakip butas. Dalanta kata kayo ako na. Hindi ipas nga ikon Manong Nemi ti anak ko lalaki Angelo timpanagan ko. Imbagang mo lang yan para kay restro na no sinot ama na Manong. Ngam saan ko ngayon pasurot di apilyado da. No dikit na ti apilyado Manong Nemi itim pasurot ko iti anak ko. Makaayo nga ubing, makaayo nga apo ko, kunan tatang no kasta nga aga po iti bangkag Manong Nemi ket no makabugunton nga makamalabar sublatan ng tumatan nga ubaen nga aywanan ti apo ko. Eksubliak ton sa jay karinderyatan. Agad manu nga bulan na ni agtalunton na bulan. Tunano ang pamunyagam. Tuno ag-birthday latantang. Agadanton di bunyag kan celebration di birthday. Agatuan na. Kaya sino nga ti makayawag kang kuha na. No mabangka ang gubra. Itugot ko. Kaya't ni Nana bikid impakamok kang kuha na. Basta agsublikan. Oray atugot mo dito anak mo tapno dito yung mga iwanan ko na. Lagi ito na mayat Amo lagi mabaybayan. Damit ka kuha na. Turun-turun na. Damit tayo tugot ko nga basta krib na. Alaw na anak ko. Anusam at anak mo. Anusam na tapukong. Natapukong ko na ko Mam nakabungbunga dagiti tarong ko. Dagiti okra, kada sitaw. Adot bunga pa iti karabasak kan tabungaw. So nguna karud kat kadagito lang nagpintas ti bunga dagiti natin nga mulak. So nakal di pamati kanak. Nagasgasa na talaga ni Angelo. Inuwas ka sa noon ito nag-harbesa kapo. Medyo panakilin to at paglakwa. Alisto Manong Nemi nga naglabas ti panawen ket may santitawan ni Angelo na pabunyagan ken nagberde.
Idi dadag kursunada kanyak manong nga nagbaling nga kumpadre. Kumadre, kasapulan na anak mo ti ama. Umat ti mga yat kanya. Idi sa anak pa nga masigog nga muda, ado tagaharim kanya. Hindi masigog ako nga muda, nagikaydan. Siyak tagbaling nga mana. Raul? Ikaw mo naghangangawa ka sa abay. Kit siyempre, siya kayat mo nga naganak balasang. Isungat nga ko nakakasapulan ti ama ti anak mo. Tao inton addan nakam na, addan nakasagana nga ama, nga awagan na iti papa. Panunuti ka na yung bag, Roel? Ang subli akto may magpasyar kang kajibalayo. Ken kayat ko niya si Deg ti bagik kini Angelo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Iti may kadua pa nag-birthday na ni Angelo manong nemi. Nalingan nga sumao. Katsagsapsapulan ti ama. Imbaga ka ni Lolo na manong nemi nga ti amana kat ni Raul. So ano kasta nga sumang umay ni pumasyar ni Raul manong nemi kasta una ti panaggagar. Umaraar ni Angelo agpasaklon. Papa ti awag na keng kuan. Papa. Kasal sa lutsod nito bing no apay nga mamano nga umay ket papa na isunat. Bagbagamat ni Raul manong nemi nga adayot pagtrabahuan na. Tapi kami nga tinakpalaaklonan. Tapos na ikasarkan. Unsa mo ka di pa lang malipatan, ti ama, ti anak mo. Agbarparing nakagdaking ka, nga dumteng tutkun taway. Agsublikan ka. Di ba da asawanan? Tsaka mo, aw matindamag ko. Bam tatawag at tumagid ni Lita, tagdamag at kengkuhanan. Tinawag at keng peso manong nemi. Hello. Lolita, friend. Di nagsama ti friend eh? Kapag na Jack, di mo tawag, hindi mo timawag kanya. Kumusta? Gusto eh. Nadamat ang boyfriend ko. Sa kadigiti customer ko. Awang gayam. Naipas nga imon ni... Ay, bayagan na niya. Moro taon na itan. Di anak mo. Nasurukan nga duha. Guwapo. Angelo tinagan na. Kaya akong pengarot ti amana. At ang agar-arim kanya. Ngem... Tsaka mo. Kumusta naman ni Kuya Randy? Kada di mat lang ang tawon nga papanaw mo after 2 months nagkasardan kaniya Kati. Ken? Making gana ita awang pa anak da siya. Basan sa napag-apaan da. Kapag di mat lang si Kugan ni Kati. Agtumtumar kan samat ko na. Di mo samat kaya agsikog nga ganak. Tapos nung ma-maintain mo ti sexy. Nakaseksy kami ni may ipagkati siya. Kung namlan no artista. Tsaka mo. Apay. Di ba't karod kayat nga mo pa nagpa-check up ni Kati. Ngayon ni Randy na pa nagpa-check up. Nagpa-check up pa ilain ko ni. Ayaw na ya. Ang gayong nga naskin ko mga na pa nagpa-check up. Gamot na napututan na ka. At ang artist ko diferensya, di asawa na niya. Baka na ito ang karma. Ano? Agkasapulan ni Randy, ti anak ko no putot, kaya di na mapututan ti asawa na. Karma na itan, di ba? Jadi magaking ko na, hindi, sapay ko matasangkan to makarma. Kat kumusta mo tayo ni Nana Sabel? Kaya doon rin na, agad agur-ore, nagbaling apo ko na. Ibagam nga ko na, ada apo ko na, kanyak. Inadya, aramatan ng cellphone number, subalat yung number na. Padasak to mga sutilan da nga bakit. Kanchawak,
be. Hawan ti apo kong kadatak hinayat mong inasawa ta asawa, be. Kanak to. Kasta nga ro tinaramid ko manong nami nasdao siguro no apay nga timawa ka. Hello, abay. Gabuta kasta sungbat na. Makikom kumusta aklayang nana. Siyempre, nabayagang managanagyan ka na kayo. So nga, kumusta kayo matin? Kumusta at negosyo? O ang problema at negosyo? Kumusta matin ti kakaiso ng anak yo? DJ, mani po didi kang kalahin ng agap-apay na asawa na. Saray matin nag-awin nga na partek. Tapay man na. Saan sama na kayat di manugang ko ti anak. Tadi na kahit siguro nagpasikog. Baka saan nga gana, agkaanak, dapat adaberin siya na. Nasurukin nga doon nga tuwan, ti apo ko yung kanyak na. Di Angelo. Iso na lang da, dato apilyedok din pasurot ko keng kuana. Saan ko inaramat na pilyedok tanak yun. Sige na. Kahit ito lang nga nagsarita kang ginilita. Kinusta kayo, met. Bye. Diya ka mo nurumbeng maragsakan na kung saan mano. Dito kasta nga namuang. Pinasarnak man ni Raul, manong nemi. Raul. Ada problema ke? Ano problema? Iti dito nga namuak pakasak nanti pudno nga ama ni Angelo. Kasladad na nagtalin na ti mariknak nga ayat kang kuana. Ano ya? Apay? Ano nga may problema na? Di na mapututan ti asawa na. Ket? Baka posible nga agsina da. Kito may tokanyak ni Randy. Kenti inana. Tapno ta kami matlang da kasawa. Kumpadre Raul, agyamanak ti panangipatig mo kanyak. Ken panangipatig mo itasawa, anak ko. Ngayon siya serbina no, sakamat nga patpatik. Hanak tong sumardeng. Sumardeng to lang no, pudno tagparparik na kayo. Awan to ti maramit ko. Nuda kay tumitlaan, itipod nung ama ni Angelo. Manong name kabigatan na nagring ti cellphone ko ket ni Randy tumawtawag. Apay nga ta. Apay, masapul mo. Kumusta kan? Kastoy. Kumusta kayon? Ay, iti anak ko. Agtalun to tawanan. Dandanin. Kaano birthday na? Imbagak. Abadam-damagem. Regalwam ti anak ko. Ada ka din amana. Adan. Raul tinagan na. Isod awawagan siyempre ni anak ko. Iti papa. Tapay? Bakit among kita ipatpatik ka pa lang? Idi sa mo tinungpal, ti karim kanyak, guran ti mariknak ken ka. Aging kakarig ito. Imang mom, nakawagwapo na ito anak ko. Baka dandanin agadi. Sige. Bye. Piman. Ay, Piman. Kunak lang arodin nga marik nam tumit ti sakit. Gabuti na ramid mo. Yung makalabas na lang, 2 nga oras tinawagan nak ni Lita. Hello, Lita? Apay kasi matimbagam kini Randy. Baga nga, apay yung bagam asawa mo. Ako umpay, di ba? Apay, dinamagdaking ka? Huwan, di ka mapukahon ti namnama, kasin ko nak. Apay nga di mapukahon ti namnama.
Iba't patig mo pa lang, di ba? At agar-aram daging ka dito kung di mo kayat. Friend, di mo kayat? Sino? Di kasing ko. Dinakbat kayat ti inana. Imbaga siguro anong na minilita kinana Sabel kaya timawag ti bakit. Aman, kayat kan kunana. Kastaon iti pa nagsasauyo kan na kay dinana. Ibagayo pa kindi nga ambisyosa ka may kamang ka na kayo. Kalpasan na. Kasta ti bagbagayo. Alagad ta dispensara mo na no dagidi. Kahit kung makita tayo pukok. Umay kam dita agbakasyon. Kaduwak ti anak ko. Mabalin? Orasan ko nak no kayat yo. Imay dangag paiso manong nami kit nagaduda kiti insang pedda nga sarabo. No munat abalayan kunanan ni Nana Sabel kinitata. Tas nauna ti ayat nga nangan arakop kaniya Angelo. Kadito'y manong naming imbaga ni Angelo. Ay imbaga ni Randy anak. Siyak tipod nung amam. Siya nga ni Papa ka, Raul? Yan, at sa bali nga papang ko. Baka tito ka lang, Tito Randy. Siyak tipod nung amam anak. Husto ti ko na, dati anak ko. Siyak met iti akin. Apo ko ka. Isungarga ko nak nga abalayan ko na kinilulong mo, gapota, agasawan ton, na mamang mo, kini, kapag mo. Kasi ko mga gasawa kami, nanak si asawa. Alas to lang nga paanal, tikal na sa amin. Gapota patin ni katikit kayat na. Adamat gayam sa baling, lalaki tibiyak na. Di ko nakang kayo di, nanakarma ka. Alam ako na mabalayan. Tapos ang agtalin na barsar doon na tapo ko ta. Kita kasalita tala, di kita anak ta, balayan no kayat da. Bakit nga sa anin, kus pagarigan lang. Manong nemi, nag-check-in da. Ngayon ka ready nga rabi imay ni Randy. Apay imay ka? Kapag kahit ko nga kahit ka. Siyak pala tipat-patik mo, di ba? Kaya tipat-patik kami. Nasa lang ang kapukin ni Mama. Kan kaputa, sinunubiak na talaga. Kahit ka talaga. Di mo kayat nga maulit dagidi. As-asok ka na rin eng. Di tira ba ti kama? Ha? Randy, nanakanak ko pinakasta. Huwag. Dahil taman ti magami din huwag. Dinakmat idoron. Huwag. Huwag mong tigilan kasi mailiwagin ka. Kan ka sa pula ni Angelo ti ading na. Kada napasamak may manen iti day di nga nagpatnag manong nemi. Pinaanal nga talaga manong nemi dagiti agasawa tiya kalaysada. Kat kapot agpadpada da manong nemi da kwartana. Kan talaga kayat da mawaswas na kayat kating agkasarda ka dati may isang lalaki na. So nga nagkalay sa kami manong nemi kalpasan ti duwang atawen nga adda-ading idin ni Angelo nga ni Angel. Dito'y kami probinsya manong nemi nga agnaed. Pinadakkel ni Randy manong nemi ti balay mi, ti family house mi. At nalastraganan nga trabaho, manong nemi di kabisera ti probinsya mi. Ipatagdaran nakmet manong nemi iti mini grocery nga adakatin na nga iso iti negosyok. Di tatang manong nemi, edi ang mangkuy-kuyog kadag iti apu ko na no kasta nga mapandag basa pambantayan na ina. Ang katangan mi na iti kotse na tapagluganan di iti apu ko mi. Uno apu ko na. Kaya't may pahay manong nemi ti maddan ti may sang anak. Iso nga iti agdama, karkargaek, daytoy may katlo nga anak mi kini Randy.
Ano nga sinapod Diyos manong nimi? Ti first love ko, isumot lang tinagbaling asawa. Tinangdamo kanyak, isumot lang tinang itultuloy nga kinargaan na iti matres ko ket talunton di kita na. Manong nemi, nakamay-mayat adeng ganti, mama, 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 mama. Nung ka na nagidobing anak ko at arakupan na. Ket nang naruna, dumanon ton manong nemi, into nubigat iti Mother's Day. Happy Mother's Day, kadatay amin nga ina. Tuwing oradagyaman nga pagaya mo, Juliet. Thank you man kaya nga Juliet, iting ka pa nagsurat, ti pagkasalitaam